Na, Basta mga kasuid. buyokon ka. Wilder sa 1960 kumpara sa mga batan-on karon mga kasuid. Ang imo nga adtong panugdaon ka kag pamalason, kolesterol mo Hilper. kasi kolesterol. Diin ka Hilper ko. diin ka nagpa-check. O na mong trabaho gud. Mo ni trabaho sa mga pobre mga kasuid. Doktor. Bulig kayong kamot. Oh. Sikaro? Tanaw na to ning bahaw mga kasuid. Oh. Tarong kay na, balado na mga suwid. Kontras mga batan-on ron. Di pa kay kabalo sig. Ug dili matarong ang kuan. Ang pagsukod iwi. Ya, okyom. Mga mas mahigod nga ang atong ang mga trabante atong kuwaw, ang mga veterano. Ako hilpit ni. Amin duwa ni. Ayaw ko mo. Ako ko sa ito pa. Ay mabugto. Dili. Samok. Balikan, bentar ya. Very good, kan Bikot? Oh, buyok dah. Ito mas lang ang buyok dah. Memang lebih kopi berproses. Jadi hari hasil ini mengenai Pitaro? Unang sabi sa doktor nito. Iya kabilis ng abang pagkasa ng sige ko naayos ko sa sala na lang amo nang Ay, sa iya. Sugar, cholesterol, high blood. Pasok na ita mga kasuid. Kulgit na itong kuwaon kay parang nga dili kay ta makuan ba. Dili mo paksi dahil labi nag tapot atong kamot sa ang winilingan init man na kayo. Kulgit di tambal ko adlagan dahil ko kulgit wala di siya mapaksi kay sakit kayo ang paso aning winilingan kay modulot yung silaw. Hindi ka doon dito sa hospital. At tumatulog sa kanan. Dapat dito ron ka lagi kuan sa doktor. Oo, dili ka magpalikuwa lang sa kuan sa doktor. Ay ako kay isa ni pangita no. Doktor. Ito,
Kanigol, isa. Kanigol. Plywood call. Kanigol. Kanigol ay. Ay, nagsige ko na lapit. Kaya ito muli bilang. Ito. Bisa siguro kasi gano'n na hindi na tayo makakasa sa ikuan. Lubog. Kapit, halang kita. Matay ni kan ganina. Magpala na doon. Mao mo siya daw na. Laro na. Wala. Kaya. Ay, wala. Sige niya. Matlas. Yeah. That man. That man. Ako katingin. Tingnan natin. Ale, ako. Ano ba? Ale, oo. Sige ka lang. Tangan mo ng haplas mo yung sila terus. Ano daw?
May alsa ka ba? Ano? Ano siya naman? Ha? Nandir eh. Mayroon. Ano ba? Maglabot ka, tara. Mahapla ka sa sitwasyon. Tara, pakunin mo. Bakit ka naglango? Ibutang mo na dito. Okay, kung ayaw mo naman dito. Ano na ako? Kiraan mo rin ang mo kapanan niya. Ayun yung suwira mga kuhan. Kaming mga kuhan na niya. Kiraan mo. Ay, kamu mga batan unta mo. Yun mga na. Kani, kabaw na miss distansya kung sa kakuan. Balo na mig sa distansya sa mga flux niya asa padulong. Hindi mo paingon sa among lawas. So makasuwid. Salamat sa pagtanaw. Follow ninyo among kuan na kay kani para makapalit sa mig bugas. Ang inyong pagtanaw mo ay among pabugas. So salamat. Follow lang tawag ninyo mga kasuwid. Bye bye. See you in our next vlog.